Alright, so Kayamata is in the house again. So, ang pag-uusapan natin ngayong araw na to, paano nga ba mag-download ng song na no CPR? What? No copyright. Kasi may bit yan na pinagbabawal ni YouTube ang gumamit ng copyright songs. So, paano nga ba? Paano nga ba mag-download ng songs? So, ngayong araw na to, ituturo ko sa'yo yung common na ginagawa or kung saan makakahanap ng song na no copyright claim. Nakahanda na kayo? Pero bago ang lahat, bago tayo magsimula, huwag mong kakalimutan mag-thumbs up, subscribe, and ring the bell icon. And pwede rin kayo mag-leave a comment below para sa mga upcoming videos ko. Kung may gusto kayong tanungin or request about sa basic tutorials, sabihin nyo lang sa akin sa baba. At tutulungan ko kayo. Susubukan kong gawin or gawan ng tutorial videos. Alright, so nakanta na kayo? Ready na kayo? Simulan na natin. So yun. So pupunta tayo sa pinakaunang hakbang or yung isang paraan paano makakahanap ng no copyright songs. So si YouTube, may binigay siyang songs para sa atin. So pumunta lang tayo, i-open lang natin yung YouTube Studio application para sa mga smartphone users or para sa mga computer users, pumunta lang tayo sa browser. Punta lang tayo balik sa dati sa YouTube Studio. Search lang natin studio.youtube.com and hit enter. Yun. So kung na-open mo na yung YouTube Studio mo, simple lang. So nasa kaliwang bahagi lang ng ating YouTube Studio screen. So, sa left side, meron tayong mga tabs. Alright, meron tayong dashboard, videos tab, playlist tab, analytics tab, comments tab, subtitles, scroll down lang, monetizations tab, customizations tab, and yung hinahanap natin, audio library. So kung di nyo ito mahanap, kung ito lang yung nakikita nyo sa taas, scroll down nyo lang. Alright, pagka-scroll down nyo, nasa pinakababa siya. Audio library. So kung di nyo pa nahanap, i-post nyo lang yung video at hanapin. Pag nahanap nyo na, tsaka nyo i-play yung video. So kung nahanap nyo na, audio library, click nyo lang yan. At ito ang lalabas ng mga songs. Usually, ito yung mga songs na ginagamit natin or mga ibang YouTubers rin. Ito yung binigay ni YouTube para sa atin ng libre na pwede natin gamitin in the background ng ating mga YouTube channels. So, libre po siya. Pwede mo i-play. Meron siyang play button dito. Meron yung download button dito. Simple lang. Kung may gusto kayong songs like dito, click nyo lang. Automatic na yan madadownload. Papasok sa download box. So, kung gusto nyo naman na ng mga effects, meron rin tayo. So, pumunta lang tayo sa Audio Library Classic kasi ito yung mga latest na songs nila. Pwede kang pumunta ng Audio Library Classics. Natataas yan. Pagpupunta mo ng Audio Library Classics, so dito ka ngayon mapupunta sa Audio Library Classics. So, ito yung mga old na YouTube songs na ginagamit at yung iba maganda rin. Alright, so meron tayong free musics, meron din tayong sound effects. So, dito pwede natin i-filter kung anong genre, anong mood ng song.
anong instrument yung gusto natin, anong duration, attribution. And then pwede rin tayo mag-search ng song. Kung rock, sweet, happy, ambient. So, depende sa gusto natin. So, meron tayong play button. Meron rin tayong download sa pinakanan. Usually, dito sa songs na to, sa Audio Library Classics, may mga songs na meron tayong ikakopy na description. Alright? Nakalagay doon na pag gagamitin mo yung music na yon, saglit, maghahanap tayo ng song na may description. Papakita ko sa'yo ano yung information na makikita doon. A few moments later. At yun na nga, may nahanap ako. So, paano makakita kung meron tayong ikakopy na details sa song or wala? Merong logo dito. Right? Or pwede rin natin i-click. Pagka-click natin, nakasulat dyan. You are free to use this song in any of your videos, but you must include the following in your video description. So, kakopy mo lang to hanggang dito. At ilalagay mo lang yan sa description ng video mo. Huwag kayong mag-alala kasi once na ilagay nyo lang tong description na to na sinasabi, ni isang copyright claim, wala kayong matatanggap. Copy nyo lang, i-paste nyo lang sa video na paglalagyan nyo ng song, then you're allowed na para gamitin yung song. So sa sound effects, ganun rin, click mo lang yung sound effects sa tabi ng taas, tabi ng free music. At dito ka rin makakakita ng mga sound effects na gusto mo. May time dito, ilang segundo lang yung song or yung sound effects na gagamitin natin. Magkatabi lang yan, sound effects and free music. So, kahit saan dyan, mapimili kayo ng song na gusto nyo sa preferred nyong background. Alright. Yun, yung common na ginagawa kung saan makikita or magda-download ng no copyright claim na song. Pero meron pang isa. Alright? Kadalasan, meron ka lang kokopyahin sa description box para hindi ka ma-claim na copyright. At ang kagandahan nun, alright? Kagandahan nun, may bago kang music. Kasi kadalasan kung gumagamit ka ng songs sa audio library, common na yan. Palagi nang ginagamit ng YouTube. Pero pag pumunta ka sa channel nila, kadalasan daw may bago. At hindi ka makaka-copyright. Basta may kakopyahin ka lang na no copyright claim. So, paano? Alright? So, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng songs sa YouTube. Gagamit lang tayo ng conversion. Alright? Isang application lang yung gagamitin natin. Ready na kayo? Simulan na natin. Yun. So, sa audio library, meron silang ginawang channel. So, search lang natin sa search bar, audio library. So, pagkabukas natin, meron tayong makikita ng audio library channel. Nakalagay dyan, music for content creators. Meron din silang isang audio library channel. Yung kulay itim naman yung logo. So, gagawin lang natin, open lang natin yung audio library channel. At dito,
ipapakita sa'yo lahat or ibibigay sa'yo lahat ng mga songs na want mo. Ito yung sinasabi ko na isang audio library channel nila. Yung kulay itim yung logo. Right? So, ang gagawin lang natin, mamimili ka lang ng song na want mo. Alright? Mamimili ka lang ng song na want mo. Let's say, mag-pick tayo ng isa. Nari, gusto ko to. Click ko lang. Alright? Let's say, want mo tong song. So, ang gagawin mo, napaka-simple. So, copy mo lang yung URL. So, pwede natin gawin sa taas ng browser. Yan. Kakopy mo lang yan. Right-click. Copy. Kung cellphone user ka naman, pwede dito. Click mo yan. Lalabas yung URL. Pagka-click na share, pwede mo lang i-copy yung link dito. So, copy lang. Hit copy. Yan. Copied na siya. Then, ang gagawin natin, so, paano i-download yung song na to? So, kanina ko pa sinasabi sa inyo, i-copy yung link. Anin yung link? So, magbubuk ka lang ng other browser. Search lang natin, YouTube to MP3 converter. So, pagka-search natin, yung unang link. So, kung ayaw nyo mag-search ng ganito, maglalagay ako sa baba ng link ng converter na to. So, click nyo lang to, makakapunta na kayo dito. So, since nakapin na natin yung link ng song or ng YouTube video na want natin gawin na MP3 lang, ipipaste natin yan dito nakalagay, place insert a valid video URL. So, yun yung link na kinopya natin kanina. Simple lang. Right-click, then paste. Yan. Pag na-paste na natin, merong convert button sa right side. Nakita nyo na? So, click convert. Pag na-convert na, merong lalabas na 3 buttons. Download, Dropbox, Convert Next. So, gagawin lang natin. Gusto nating i-download yung video. Nandito yung title ng song na kino-convert natin. Click Download lang. Automatic. Pag-click natin, pupunta na dito yung download. So, pwede na i-close ng bagong site dumating. At pwede na tayong mag-convert ng other songs. Click Convert Next lang. And then, same process, copy link, paste dito, then convert. So, since ito yung song nakalagay, free copyright music, meron tayong kokopyahin na link. So, paano? Scroll down lang tayo, pumunta tayo sa description, then show more. Pagka-click natin dito, scroll down lang natin, may nakalagay dito. You are free to use this track if you're not a brand or you're not working with one, and you must include the following credits in your video description. In short, copy-paste. So, ano yung kokopyahin natin? Ito lang. Yung kokopyahin natin at ipipaste natin sa ating description. Kasi pag hindi mo kinopya to, pwede ka matag na copyright kasi nga hindi ka naman partner ng may-ari nito. Yun lang kadali. Yun nga guys. So naturuan ko na kayo ng basic downloading ng music sa audio library at yung pinaka-easiest way na website na pagda-downloadan ng YouTube songs.
Alright? Especially kung gusto natin mag-convert ng YouTube videos or YouTube songs into MP3. Yun yung easiest way. At tagal ko nang ginagamit yan. At lahat ng songs ko in the background, like yung background ko ngayon, kinonvert ko lang yan galing sa YouTube. Alright? So, salamat sa pagtangkilik sa aking channel. So, sa mga di pa nakasubscribe dyan, huwag niyo kakalimutan. Hit like, subscribe, ring the bell icon, and leave a comment below para sa upcoming videos ko. Alright? So, muli, ito si Kaya Mo To. Kung kaya ko, kaya mo rin. See you next time.